Hirap pag walang ate, no? Ano? Wala si Dudu, hirap-hirap, no? Balik mo yung doormat. Balik mo na yung doormat. Sa tulong ng iba't ibang serbisyo na pamilya, may magandang mangyayari. Kausakay-sakay ka. Emilio, masasadaan. Eden presents the Maya Puzzle Project. Tonight, she's Edward on your phone. Tulog din natin yan.